Pagkatapos ay pareho nilang nitindaan na ang katayuan ng estamina ni Gojin at ang mga kakaibang punto sa kanyang labindimang taong gulang. Kahit wala ang swords tatapusin niya ng mabilis ang kanyang gawain. Ibinuka ni Gojin ang kanyang binti at ipinatong ang kanyang kamay dito bilang ehersisyo, ngunit sinabi ng Blackstone na mapapagod siya. Sinabi ni Jin na gusto niyang tapusin ang quest na ito bago ang manifestation ng seremonya. Itinaas ni Blackstone ang kanyang daliri at sinabing, Walang sino man ang nakatapos nito sa isang araw lamang. Pero ngumiti si Gojin at sinabing papatunayan niya ngayon. Patuloy sa pagtakbo si Gojin, ngunit ang Blackstone ay nagalit na sa kanyang pag-uugali. Samantala, ipinakita sa kanya ng Blackstone ang kanyang pagganap kung saan hindi niya dapat baliwalain ang kanyang tagapagsanay, ngunit tumaas ang kanyang pisikal at mental na antas. Habang naghahanap ng pag-upgrade ng pag-iisip ni Jim, kaya pinamamahalaan niyang patasin ang kanyang estamina at pisikal na istatistika sa loob ng kalahating oras, parehong nakakagulat sa dalawa na nakumpleto na niya ang pagsusulit ng walang swords at ang kanyang mental at pisikal na antas ay may mga panganib. Samantala, sorpresa ang nakita ni Gojin, ang dilaw na sinag ng ilaw na hinihigop ng kanyang katawan. At si Blackstone ay nagulat din na makita na sa maikling panahon ay nakuha niya ang lahat ng ito at nagpasalamat sa kanya. At si Gojin muli tumingin Windows Tat ay ni-review ang nakasulat. Ang pagkakaibigan nila ni Blackstone tumaas, ngunit siya ay tumingin pababa ng pagkinang. Tinanong ni Jin kung ano ang ibig sabihin nito, at sinabi ng Blackstone na mayabang na kailangan niyang makipagkaibigan sa kanya. Others wise, hindi niya mahihiram ang kanyang kapangyarihan. Tinapat ni Jin ang kanyang kamay sa kanyang mukha sa pag-aakalang patay na siya o nananaginip ngayon. Biglang sigaw si Blackstone tumuturoi ito sa mga bagong review at sinabing hindi pa niya ito nakita noon. Hinayla ni Blackstone ang kanyang buhok na galit at sinasabing nakatanggap siya ng dalawang daang puntos dahil tinitingnan niya si Goji nang may pagkabigla. Sinusubukang suntukin siya ni Blackstone, tinanong siya kung paano siya nakakakuha ng maraming puntos sa isang araw, ngunit ang sagot ni Jean ay hindi niya alam. Frustrated na si Blackstone, ngunit umubuubo lang si Goji ng may pagmamalaki, at hinihiling na muling tingnan ang stat window. Ang nakasulat dito ay si Gojin ay nakakuha ng 500 puntos mula sa quest ngayon lang. Sinabi ni Blackstone sa pamamagitan ng pagpikit ng kanyang mga mata na siya ay talagang napaka-talented na tao, pagkatapos ay sinabi sa pamamagitan ng mga puntos gamit ang kanyang daliri, itinaas ang kanyang estamina at pisikal sa 20, inilagay niya ang kanyang daliri sa mga puntos upang ipakita ang kanyang antas ng istatistika at sinabing itaas ang natitirang mga puntos. Pagkaraan ng ilang sandali, tumaas ang mga puntos sa dalawampu sa isang daan at kalahati. At ang bahagi ng notice board na ito ay nagiging pula. Samantala, ang red rays ay naabsorb sa katawan ni Gojin. Nagbabago ang direksyon ng kanyang mga bola sa mata at lumilitaw ang kanyang mga kamay at nagiging kakaiba, ngunit hindi niya naiintindihan ang kondisyong ito. Ipinalam sa kanya ni Blackstone na ang kanyang pisikal na katawan ay binago ayon sa kanyang ranggo. Samantala, lumilitaw at nagbabago ang pisikal ni Gojin at nararamdaman niya ang mga pagbabagong ito. Tinitingnan niya ang kanyang mga kamay at pagkatapos ay sinasabi sa kanya na nararamdaman niya na hindi siya nakakaramdam sakit. Pagkatapos makinig sa kanya, ngumiti si Blackstone at nagsabing, salamat, kaya niyang tiisin ito, ngunit ang kanyang katawan ay mahina. Nagiging bored siya, pagkatapos marinig kay Gojin na tinanong kung hindi niya ito makakaya nag aalalang lang na papikit si Blackstone at sinasabing kung hindi niya kaya. Okay lang, ngunit si Gojin ay may takot na isipin ng mga yon, samantala sa Katengalian bawat isa ay nagtitipon sa gusali. At sabi ng Patriarcha, nakaupo sa isang upuan. Ito ang huling direktang descendants ng Manifestation Ceremony. Ang pangalawang anak na si Yang at ang pangatlong anak, si Xiaomi Hyun, ay nakikinig sa kanilang ama na nagsasabing hindi nakayanan ng kanyang unang anak. Dalawang batang babae na pinangalan ng CNO, ang ikaapat na anak, at Sohee, ang ikalimang anak ng pamilya ng Divine Swords, ay nakatayo roon upang makinig sa kanya. Ayon sa utos ng Patriarch, si Gojin ay tatayo sa harap nila at sinusubukang ilagay ang kanilang kamay sa white ball. Inilagay niya ang isang kamay sa sibat na yun sa pag-iisip na magagawa niya ito. At saka tumingin si Blackstone sa kanya nang nakangiti. Samantala, tumitingin si Gojin sa notice board tungkol sa kanyang hamon at nagulat na tumingin doon. Lumingon si Gojin sa likod upang masilip si Blackstone, ngunit sinabi niyang magtiwala sa kanya at ipagpatuloy ang proseso. Medyo natatakot si Gojin na tumingin patungo sa mahiwagang bola, ngunit si Blackstone ay sinusubukang pakalmahin siya. Ipinatong ni Gojin ang kanyang buong kamay sa mahiwagang bolang iyon at ang mga itim na sinag ay sumabog mula sa bola isang itim na aura ang lumabas sa isang random na posisyon, at ang mga kapatid ni Gojin ay nagulat na tumingin doon. Nagulat na inihayag ni Yun kay Am na ang kulay ng aura ay itim. Nang makitang kumakalat doon ang maalikabok na itim na ulap, tumakbo siya patungo sa kanya at sinabing ito ang itim na enerhiya ng aura. At pagkatapos ay kumuha ng isang espada at mataas na tumalon upang umatake at sinabing aalisin niya ito. Natatakot si Gojin para makita siya, Ngunit galit siyang tumingin sa kanya. Biglang pumagit na sa kanila si Lee Seong-hyun at sinubok ang hawakan ng pag-atake sa kanya gamit ang kanyang espada. Pagkatapos ay sinabi niya, hindi dapat gawin ito ni Yang ki Ngunit siya, galit, at nagsabi, kung ayaw niyang mamatay ay umalis siya dyan. Pagkatapos ay naiinis na tumingin si Gojin na inihayag na ito ay isang mahiwagang bola na pinangalan ng Mona. Ngunit sa panahon ng pakikipaglaban, sinabi niya na ito ang demonic energy at mayroon siyang demonic energy's power. Maingat niyang tinitingnan ng Mona na ang kulay ay ginawang itim at naisip na maaaring ito ay ang demonic energy. Tumingin si Gojin kay Blackstone na inihayag upang magtanong ng isang bagay. Ngunit iniisip niya na baka nakipagkontrata siya sa isang estranghero. Sinabi niya na hindi pa niya narinig ang isang tao na gumagamit ng itim na enerhiya sa mundong ito. Tapos galit na sabi, kapag hindi siya kumilos, sasalakayin muna siya nito. Si Beyond Young ay naging seryoso at nakikinig sa kanyang ama, na nagsasabing hindi nila dapat gawin ito ngayon, pagkatapos ay nagtanong siya ng mayabang kapag sinabi niyang okay lang. Para sa kanya upang ilabas ang espada, ngunit pareho silang nag-iinit kapag nagkikita ang isa't isa. At nagpakawalan ng isang spell ang Patriarca, isang pulang mahiwagang sinag patungo sa kanila. Pero tumatagos gusiyon sa katawan niya. Lumalabas ang dugo sa bibig niya. At pagkatapos ay sinabi ng patriarka na hindi niya dapat subukang patayin ang kanyang kapatid. Ngunit nagsimula siyang mangulo dahil sa pagpiit sa kanyang ulo. Inutos ng patriarka sa kanila ang pagtingin sa Mona at ang mga itim na sinag ay nangunguna mula rito. At ito lamang ang natitirang lahi na walang kaugnayan sa mga kapangyarihan ng demonic. Nakaupo siya sa sahig at sinabing, ito ay, tulad ng sinabi niya, ay totoo. Kaya nag siya, ang patriarka ay kinuha ang espada mula sa kanyang puwersa at sinasabing, alam niyang may pagnanais siya laban sa pamilya ng demonyos, pero dapat niyang kontrolin ito. At pagkatapos ay ibinaba ang kanyang ulo kahit labag sa kalooban niya. Inihayag ang isa pang kapatid na tumingin sa kanya at huminga ng malalim sa pag-iisip, kung siya yon, hindi rin niya magagawang manindigan. Napangiti siya sa pag-iisip para sirain ang bahay na ito. Kailangan niyang maging mas malakas kaysa sa lahat. Naniniwala si Jin sa isang bagay, ngunit biglang sinabi, ang kanyang ama, na hindi pa siya nakakita ng isang itim na aura, ngunit ito ay pambihirang enerhiya. Sa pamamagitan ng pagyuko ng kanyang ulo, tumugon si Jin ng pasasalamat. Pagkatapos ay inilagay ng patriarka ang kanyang kamay sa kanyang mukha at sinabi sa kanya kung bakit siya ay nakatali sa kanyang muna sa isang dungeon, na nangangahulugan na makuha ang kapangyarihang ito sa katawan. Nagulat si Go Jin matapos siyang marinig at nagulat ang kanyang mga kapatid. Naiisip ni Go Jin ang mga bagay na kung hindi siya bibigyan ng satisfaction, ang kanyang ama ay sisirin ang kanyang ora at tatayo sa harap ng kanyang ama at magagalit. Sinabi ni Go Jin na hindi siya kasing talentado tulad ng kanyang mga kapatid sa pamilyang Big at matapos siyang pakinggan ay pinagtawanan siya ng kanyang kapatid sa pamamagitan ng paglalagay ng mga kamay sa kanyang mukha. Nakikinig din si Blackstone kay Gojin na nagsasabing gumawa siya ng sarili niyang landas at iniimbak ang Mona sa dungeon. Instead na sa kalooban ng puso, dahil lang sa ang kanyang katawan ay mahina. Ang sabi ng Patriarch ay nangangahulugan na siya ay nakaimbak sa Mona sa dungeon at sinasanay ang puso. Ngunit ito ay dalawang mahalagang punto. Sinabi ni Goji na alam din niya ang tungkol dito. At pagkatapos ay ngumiti at nagsasabing siya ay magiging mas malakas kaysa sa lahat sa kanyang sariling pamamaraan. Nagiging sorpresa para sa kanyang tatay nang marinig siya, tapos ay sa malakas na boses na sabi niya na very good. Ngumiti siya at sinabi niyang mayabang siya, kaya mas gusto niya siya. Pagkatapos ay sinabi niyang kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili mula sa pitong magkakapatid at maabot ang mas mataas na posisyon ng Divine Swords Big Family. Habang nakalagay ang kanyang kamay sa kanyang baba, sinabi ng Petri Arch, kung hindi niya gagawin, siya ay mamamatay o mabubuhay ng miserable. Mumiti si Gojin at sinasabing kailangan niyang bantayan siya, at ang Patriarcha ay tumingin sa kanya, mumiti at sinabi na tama. Ang pinto ay nagsara pagkatapos ng umalis ang Patriarca at sa ngayon ang araw NF Manifestation Ceremony ay nagtatapos dito. Pagkatapos ng ilang sandali sa klinika, si Xiaomi Yun, na isa ring doktor, ay sinuri ang braso ni Gojin, sinasabi na pagkatapos sumabog sa kanyang itim na aura, sinubukan siyang patayin ng kanilang kapatid, ngunit si Gojin ay ngumiti lang kay Xiong Yun, huminga ng malalim si Xiong Yun, at nagpapasalamat sa araw na ito. At pagkatapos ay subaybayan ang kanyang panganib at sinabi na ang kanyang katawan ay lumaki ng husto. Mumiti si Gojin pero hindi sumagot. Tapos tinanong ni Xiong Hyun kung hindi ba ganito yung last check-up sa kanya. Nakangiting tanong niya at kung paano niya nilikha ang kanyang katawan ng ganito kabilis. Habang nakaupo lang si Gojin, sinabi niya na ito ay dahil sa training. Tumayo na rin si Gojin at sinabing gagawin niya ang lahat, gaya ng sinabi niya kanina sa kanyang ama. Pero pagkarinig sa kanya, nilagay ni Xiao Yun ng kamay niya sa bulsa niya. Pagkatapos ay hinagis niya ang isang berdeng bato patungo kay Jin, sinabing ito ay bato ng kamelyo at tutulungan siyang patatagin ang kanyang aura. Tinitingnan ni Jin ng buong ingat sa kanyang kamay, sinabing mukhang mamahalin ito, at pagkatapos ay ngumiti at nagpasalamat. Nang si na ay papaalis na si Big Moon, na dumating doon at nagagalit sinubukang pigilan siya sa nainilagay ang isang kamay sa kanyang mga balikat at sinasabing magaspang na ang kanyang pag-uugali habang tinutulak siya pabalik. Sinabi niya na siya ay isang talunan, isang uri ng ranggo na mahina at arogante, at wala siyang kapangyarihan upang matugunan ang kahilingan ng kanilang ama. Sinabi ni Gojin na ayaw niyang makipag-usap sa kanya, ngunit nagulat si Big Moon nang marinig ang kanyang aktibong tugon, pagkatapos ay sinabi niyang nakangiti na mayroon siyang sorpresang hamon para sa kanya at ipinakita sa kanya ang notice board at inutusan siyang makipaglaban. Pinigilan siya ni Blackstone na huwag makipag-away. Dahil mahina na sa ngayon ang kanyang estemina, ngunit tumugon sa kanya si Gojin na maghihiganti siya ngayon. Nakangiting sinabi ni Gojin na siya ay may malaking kapangyarihan para talunin siya. At pagkatapos ay bamantong hininga upang simulan ng laban. Ngunit pagkatapos makinig sa kanya, sinuntok ni Mayan Gom ang kanyang mukha at pagkatapos ay ginulo ang kanyang buhok habang hawak ang kanyang buhok, sinabi niya, nang pagalit ang desisyon, kung gusto na niyang mamatay. O magdesisyon na ilabas ang aura. Habang nakatayo doon, sinabi ni Miam Hum habang Mino Moster ang kanyang kamay. Sinabi niya kay Gojin na napakayabang niya sa harap ng kanilang ama. Pinipigilan parent siya ni Blackstone na huwag makipag-away sa kanya. Ngunit nagulat siya nang marinig si Gojin na nagsasabing hindi na siya aatras sa araw na ito. Tapos tinitingnan siya ni Jin ng mayabang sa pamamagitan ng pagsasabing mag-aaway na tayo dahil wala siyang sasabihin sa kanya at nagalit siya at sinuntok niya ang mukha niya. Nang ilapat niya ang suntok, inilagay ni Go Jin ang mga braso niya sa harap ng mukha niya upang iligtas ang sarili. Saka sinisipa sa tiyan niya. Naging malubha si Gojin na napasandal sa pader. Pagkatapos ay sipa si Gojin sa mukha muli. Huminga ng malalim si Miam Hong, ngunit muling ibinaling ni Gojin ang mukha sa kanya at galit na tumingin sa kanya. Siya ay galit itinaas ang kanyang paa upang ilapat ang isang sipa sa kanya at sinabing hindi siya dapat magpuri sa kanya ng ganito. Ngunit hinawakan ni Gojim ang kanyang sapatos ng mahigpit. At itinaas ito, napatawa si Miyam Home at sinasabing siya ay parang isang bata na walang magawa. Ngunit inilapat ni Gojim ang isang tama sa kanyang mukha, na dahilan upang mapatamba siya. Lumingon ang mukha ni Miyamhun sa kabilang side dahil sa sipa, pagkatapos ay ibinaling niya ang mukha kay Gojim at galit na sinabing papatayin siya. Si Gojin ay mayabang na nakatayo sa kanyang harapan at sinabing naranasan niya ang isang concussion mula sa pagtama sa kanyang panga, nagulat pagkirinig sa kanya, at pagkatapos ay hinawakan ni Gong ang kanyang buhok ng mahigpit. Tapos ay ngumiti siya at sinabing hayaang bugbugin muna siya. At ito ang oras ng takip silim. Ang notice board marks ay naga upgrade at ang sorpresa at paghahamon ay kumpleto na. Matapos malaman ni Gojin na ito ay nakakaramdam ng pagmamalaki at kasiyahan. Nagiging sorpresa pa rin para kay Blackstone at pagkatapos ay sinabing nakakasuspecha, habang nakahawak sa labi, sinabi niyang maganda ang ginawa niya. Sinabi ni Blackstone na iniisip niyang mamamatay na siya, pagkatapos ay makikita ni Gojin, na bagsak si Miam Wu sa sahig at hindi na niya ito aasarin. Pagkatapos ay binuksan ni Jim ang pinto at papunta sa labas. Pero sinabi ni Blackstone na may gusto siyang itanong sa kanya. Tanong ni Blackstone, nakita niya na ang kanyang kapatid ay puno mo na sa kanyang puso. Kaya bakit hindi siya mag-imbak enerhiya sa kanyang core, nakalilito ito para kay Gojin. Ngunit sinabi ni Blackstone na siya ay may kakayahan siya upang isave ito. Sabi nga ni Gojin eh, kinumpara na namin pa niyang kapatid siya ang pinakamahina ba? Diba? At pagkatapos ay seryosong sinabi niya na upang mag-save nito, magkakaroon siyang maraming kapangyarihan, sabi ni Blackstone, na pagkatapos naisipin na ang kanyang antas ng paghahamon ay tumaas. Kung sinubukan niyang tiisin ang hindi magagamit na sakit, pagkatapos ay magagawa niya itong iligtas. Sinabi ni Gojin na ang kanyang marka ng paghahamon ay kakilakilabot sa kanyang nakaraang buhay, ngunit ibinaling ni Blackstone ang kanyang mukha at hiniling na sabihin sa kanya kung bakit niya nabanggit ang salitang nakaraang buhay. Samantala, si Gojin ay tumingin sa kanya at pagkatapos ay itinulak ang isang kamay sa kanyang ulo sa pag-iisip na walang saysay na itago ito ngayon. Si Blackstone ay nasorpresa na sabihin sa kanya na siya ay nabubuhay hanggang siya ay 25 at namatay. At pagkatapos ay nabuhay sa kanyang labin limang taong gulang na katawan. Ang kanyang ama at mga kapatid ay nagtatago sa isang madilim na silid dahil sa mababang rango at hindi mahuhusay na lalaki. Ngumiti si Go Jim at sinabi na isang araw ay pinalaya siya ng kanyang ama sa pamilya, at pagkatapos ng isang taon sa isang gusali, dumating ang ilang halimaw at pinatay siya. Si Blackstone, gulat na nakikinig sa kanya. Kaya napapaisip si Blackstone na kaya ang kanyang katawan ay enpupuno ng galit sa edad na labing lima. Pagkatapos ay sinabi ni Gojin na kailangan niya siya sa oras habang siya ay nasa kanyang regression. At sinabi ni Blackstone na kaya niya pala tinanggap agad ang hamon. Nasinang nang ayuna ni Gojin at pagkatapos ay hiniling sa kanya ni Blackstone na sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang layunin. Pinaikit ni Gojin ang kanyang kamay sa galit at pagkatapos ay sinabi niya na ang kanyang layunin ay patunayan ang kanyang sarili sa kanyang pamilya. Tumingala siya at sinabi na ang isa pa niyang layunin ay maging swordsman na mas malakas sa lahat. Habang tumitingin sa Gusali, sinabi niya na tatalunin niya ang kanyang ama at babaguhin ang mga patakaran. Ngumiti siya at sinabing kilala niya kilala na niya si Gojin ngayon at pagkatapos ay ipinakita sa kanya ang kanyang daliri at ipinikit ang kanyang mga mata na nagsasabing kaya pala nagustuhan niya siya. Hinahawakan niya ang kanyang forehead at sinabing malusog talaga ang pag-iisip niya. At pagkatapos ay ngumiti at isipin na sasanihin niya siya na gawin iyon. Masigasig na sinabi ni Gojin na mag-ehersisyo pa tayo at saka isara ang kamay at sinabing gagawin niya ang hard training para makuha niya ang kanyang powers ngumiti si Blackstone. At sinabing bilang isang magic sword, gagawin niya siyang pinakamalakas na swordsman sa mundo. Pagkaraan ng ilang sandali, pumasok sila sa isang silid kung saan maraming mystery card, at sinubukan na maunawaan ni Gojin ang sitwasyon. Sabi ni Blackstone na ito ay ang surprise quest reward. Ang reward ng aura ay nangangailangan pa ng karagdagang pagsasanay bago niya ito makuha. At sa pamamagitan ng pagtingin sa taas, ay nagsasabing kailangan niyang pumili ng isa. Magkapareho ang hitsura ng magkabilang gilid ng card at malalaman lang niya ito pagkatapos niyang piliin ito. Sinabi ni Blackstone nang nakangiti na pumili tayo ng isa. Tapos ay itinuro ni Gojin ang isa at sinabing pipiliin niya ta. At pagkatapos makapamili, biglang maraming maliwanag na dilaw na liwanag ang kumalat sa paligid. Nakakuha si Gojin ng isang nagniningning na bola na iniisip na ito ay isang piraso ng marmol at ipinakita ito sa kanya hawak ng kanyang kamay. Nagulat si Blackstone at pagkatapos ay sinabi, ito ay isang Mona Sensibilidad na tableta na nagpapataas ng kanyang sensibilidad ng Mona ng permanente. Nagulat din si Gojin, ngunit sinabi ni Blackstone na mabilis siyang nakakuha ng mahalagang bagay. Sinabi ni Blackstone kung itinataas niya ang kanyang momentum na sensibilidad ng Mona pagkatapos kumain ng tabletang ito. Madarama niya nang mabilis ang Mona. Tinitingnan ito ni Go Jim at nagtatanong baka may side effect ang tabletang ito. Ngunit si Blackstone ay galit na nagsasabi na ito ay isang mahalagang bagay na walang epekto. Naalala ni Blackstone ang kanyang huling pagkakataon. Nang ang kapangyarihan ni Gojin ay mabilis na nadagdagan, nagbago ang kanyang katawan at upper hands. Nakangiti si Blackstone at sinabing napakaswerte niyang nakuha ito ng mabilis. At pagkatapos ay naghihikab gunyari at kinatok-katok ang kanyang dibig. Pagkatapos ay nararamdaman niya ito ng may pagdududa, at sinabi ni Blackstone na wala siyang nararamdaman dahil hindi ito totoo. Ipinatong ni Blackstone ng isang kamay sa kanyang mga balikat at sinabing, huwag mag-alala, mababa man ang kanyang monosensibility sa ngayon, at iyon ang dahilan kung bakit hindi niya nararamdaman. Ang higit na paglaki niya ay mas higit na maraming epekto. Si Blackstone ay ngumiti at sinabing tuturuan niya siya kung paano may panangmo na bukas at sa ngayon ay magpahinga muna sila. Iginiit ni Gojin na gusto niyang matutunan ito ngayon at sinusubukang umupo. Pero nagagalit na si si Blackstone at sinabing kailangan ng kanyang katawan ng pahinga. Matapos makita niyang si Gojin na nakaupo sa sahig ng mapapayapa, sinabi ni Gojin na tulad ng sinabi niya kung gusto niyang makuha ang kasanayan, itigil na niya ang pagdaldal at magtulungan na sila ngayon ngunit may nakabantay sa kanila mula sa labas ng kanyang bintana. Nakaupo siya sa labas ng pangunahing pinto ng Patriarches, sinasabing Miam Jong, Dark Sword Squad, na gumagalang sa Patriarcha at pumunta dito para magulat sa Patriarcha. At pinatuloy siya ng Patriarch tungkol sa isang ulat na gusto niyang sabihin sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ni Yang na natalo ni Gojin si Miam Hong, ang Patriarcha ay masigasig na nakikinig sa kanya at sinabi ni Juyong na tinalo siya ni Gojin nang walang espada, natawa ang patriarch at sinabi kay Munhun na isang rank 2 swordsman kung paano siya natalo ni Gojin. At hindi man lang marunong gumamit ng aura si Gojin, sinabi Juyong habang nakayuko at sinasabi niya sa kanila ang totoo. At sinabi ng ama na maaaring si Munhun ay nang aasar sa kanya. At nagtanong tungkol sa kanyang sitwasyon ngayon, dahil ang sagot ni Yang ay pagkatapos siya ay magising. Siya ay pumasok sa silid dahil nakaramdam siya ng insulto. At pagkatapos nag-iisip siya habang nakahawak sa kanyang ipin na walang pagkakataong may makatalo pa kay Gojin. Tanong ng Patriarca kung kamusta naman si Gojin. At sinabi niyang siya ay nag-training sa kanyang kwarto na pangiti ang Patriarca habang sinasabi na natutuwa siyang malaman na ang pagbabago ng interes ay naganap na kay Gojin.